fun, walang ibang pakay. Masaya lang gagawin ng mga bagay-bagay. Iwas sa gulo, Doon na sanay. kasi yung makipagtalo sa amin di na bagay. Huwag ka magtaka, bakit ganito? Nagtataka ako, hindi ka pa nasanay. Kesyo ganyan, kesyo ganito. Kahit na ano pa yan, huwag nyo kami idamay. Bro, Bro, chill, chill, walang away. walang away. Deal, Deal, angas, angas. still. Eto na uli, all eyes, all ears. Ano isa ka pa sa nainip? Handa ka na ba na makinig? Eto na yung bagong sound trip, pangalis sa bad trip. Cause I came here for fun, and I ain't gotta worry about none.